Hi guys, good day and welcome back to my channel. And right now, tutorial na punta for the YouTube beginners. But for our topic this time is ang pinaka-basic, how to start your YouTube channel. Unsaon pagsugod na magka-YouTube channel. So of course, ang requirements sa YouTube is dapat naa kay Gmail account or Google account because si Google product niya si YouTube. So dapat na kay Gmail account. So una, mag-create ka sa imong Gmail. Di na nako explain our steps unsaon pag-create sa Gmail kay dali na lang man to. And pwede pod na kay existing na Gmail account. Sunod, mag-sign up ka sa YouTube. So unsaon pag-sign up sa YouTube? Dali na lang pud kaayo na pag-sign up sa YouTube, but then na ay tulo ka tuldok dito sa taas. Makita ninyo na tuldok katuldok dito sa taas. Pwede ka mag-sign up di ara kung wala pa ka nasa ibabaw. Or diri sa switch account, pwede ka mo anhi. So as you can see, na accounts na ay plus. So pwede ka i-click ni mo na dira and then mag-register ka sa imuhang YouTube na account. So once na nakaana tanan, so welcome sa YouTube channel nimo. And then ang imuhang buhaton is kailangan mag-upload ka og video at least 3 minutes. Video at least 3 minutes. Okay? So, kung pwede, iwasan nimo ang portrait. Ang portrait is patindog imong cellphone. Kay inig-upload nimo ana sa YouTube, naa siya mga black screen sa kilid-kilid kay ang YouTube naka-design siya into widescreen. So, iwasan lang mag-portrait kung pwede naka-widescreen, naka-diretso. Alright? So, ang imuhang video, kailangan original video nimo siya ha, original video. So, any content na imuhang buhaton, basta original, pwede na siya. So, avoid reuse content. So, what is reuse content? Kanang mga nakita nimo na mga video sa uban, na nisikat, tapos imuhang i-upload. So, dakog chances na nakaka-copyright na siya. So, i-reject na ni YouTube pag abot sa panahon. So, kung pwede, original video na ka para safe ka. Okay? And also, no copyright music. So, what is copyright music? Kani medyo lisod ang copyright music kay dili nimo mahibal-an na copyright na daay siya, bawal daay siya sa YouTube. Kay once na na-upload na nimo sa YouTube, dito pa nimo makita sa YouTube Studio na copyright daay siya na music. So for the copyright music, ang imong gi-upload na video is pwede siya mo play, pwede siya matan-aw, pero pag abot sa time na mag-monetize na, dili sa imuha ang money, mahatag ang imuhang income, supposedly na income dito sa tag-iya sa music. So kung as much as possible, no copyright music or no reuse content. So anyway, explain na ako sa inyo ha ang uban pa na mga ideas on that. But eto muna, first is again, once na naa kay YouTube na channel, you have to upload isa ka video at least 3 minutes and original ang inyong video content. And of course, as much as possible, iwasan ninyo ang portrait or nakatindog. So, if this tutorial is helpful sa inyo, please don't forget to like, or na may question, i-comment down ninyo. And don't forget to watch, okay? Don't forget to watch more tutorials. Gina-separate na ako siya para at least naatay lahi-lahi na idea, dili malibog tanan. Okay? So please, and don't forget to subscribe and hit the bell para naamoy update for future tutorial. Thanks for listening guys. Bye.